Saan ba? Saan na, no? Sa'yo. Kapit bahay. Ayun. Saan na? Diyan mo? Messenger ko. Messenger. Hangin? Ba't mo sabi? Huwag na, kuya. Sige. Yan, ganyan. Hangin. Kapal. Sabi sa galing niya ito. Wala nga itin, may problema yan. Pag yan eh, kaya mapula eh. Saan na? Kunakagad po. Nakagad eh. Bilis. Sugar. Pwede mo rin maluto sa ulit. Oras! Ate. 9:27. Sige. Hindi mo 10 minutes ha. Kanda mo. Siya mo siya dito. Kaya ka. Yung gagawin to sa bubuhay mo. May pa lang yan, no? Bubuhay. Ito, kapuno. Pag maitim may problema. Si Bentosa kasi parang nag-reflect sa mga niya. Hindi yung mamamasa. Mamamasay, mawawala yung 4 days. O ano na, pagpasa ko. Kaya kasi pwede maligo bukas. Kasi may basa ka. Oo, papasok kang ano nun. Yung lamig nun. Punas ka niya, hindi dapat mabasa yung likod Hindi niya. pwede. Lang ano, yung tissue. 4 hours bago mag-aircon ha. Dapat pa yun. Hindi ba? Pasok ka mamaya sa 4 hours bago siya mag-aircon. Hindi pwede. Kasi Hindi pwede. lamig din, lalo Oo, pasok yan. Parang wala tayong ginawa. Pag maitim to, may problema. So far, so good naman. Di ba yun? Tigaw dyan o ano. Tigas malamig yan, no? Malamig na yung... Masakit din ba yung likod mo? Oo. Lahat tayo masakit na likod. Oo, ako rin masakit na yung likod mo. May isang ganyan, pinabukasan, dami ng pasok. Pinamasa yung Bentosa kasi shop ko mga Bentosa. Bentosa yun. Yun. Bentosa. Bentosa lang. Ito ganyan din si Daran Chinchin mo. Ito, ginagawa naman to. Hindi lagi-lagi. Hindi, ano kasi, hindi pwede kasi pag ano, yung Twice parang twice a month lang. mamumu kasi yung dugo niya, no? Bawal Kaya naman. magaya niya, no? Pagpulan ako. Oo, matama marami ko lang. Bentosa. Pag wala akong massage, Bentosa. Kinukuha niya yung lamig ng Oo. Oras na. 9:29. Ang start to, 27. 27. Oo, mga, 2 minutes pa lang. mga 37. tagal-tagal pa yan. May nakalimutan din yan eh. Pag tanggal, sumagang barat. Kaya, Sa spa. Kasi madilim, di ba? Binaban. Oh, tanggal talaga yung balat. Sumagang barat. sana ka eh. Gano'n? Oo, hindi ka dyan. Kasi ano yun eh, Hinihigop niya yan eh. pinamigyan mo na ng hangin na... Oo, bakit tinignan mo? Medyo ano na. Hindi nagalit mo customer kasi. Bayad siya na. Mababayaran mo. Hindi no. Sakit mo. Kaya oras yan. Lalo yung sanction, yung biglang higop. Dahil ano din mo. Oo nga. Medyo masikip sobra. Tagalin mo yun. Bigyan mo makina yung gano'n may minsan Chinese. Ngayon yung taga di nakakagalaw. Yung ganyan, gano'n. Oo. Pero pag, Inaano yun. ganun lang yan.
Hindi ka na naman ah. Oo nga, ayun, ganyan. Yun yun eh, sa ano. Oo, gagawin yan ah. Oo, Hindi ka na naman ah. nilulusot din yung mga kamay niya. Oo, parento lang yan. Hindi ka na naman ah. Alam mo yung mga Chinese, ano sila, yung mga gumagawa. Gumagawa ng gawa. Pero hindi lalagay din. Kasi naman yung ano, yung parang gusto mo yung gano'n, tapos hindi ko ko rin yung dress. Oo. Ayaw, namin na ba sa mga yun eh? Alam niyo na po tayo nag-match one time. Nag-massage kayo ng 20 pesos. Ang sarap nga yun. Kasi hindi ko ginaganon eh. Eh, may upuan sa masunod na yung massage. Tapos Ganon, maraming ba yun? maghulog ka lang ng 20. Oo. Tapos may upuan siya. Tapos Ay, pinamassage warm up lang. Tapos makakatawan na gano'n. Hindi maganda sa mga stock yun. May gano'n si Tito dito. Hindi maganda sa mga stock yun, bawal. Mas massage yung katawan niya. Pati yung likod doon may na-massage niya. Sa mga ano sa mga mamadali. Okay. Kasi nagano kami niya sa Marty Mall. Ako rin, pakita yung dati. Sa pati katawan ko. Yung hulog namin ng 20 pesos. Lalagay kami doon. Kasi yung program ng puro ganun lang. Kasi ginagano. Kasi nipit. Nakahawag. Kasi hindi ko yung nagagano ko pati dito. 20 pesos. 100. Kalating oras. Ilang ano lang yung... Malalamig ka naman. Na ano lang namin, 20 pesos din. Para tennis na gano'n sa namassage pati dito. Masyado ba ito? Masyado ba Oo, ito? mapula o. Kasi nito Malakas yung ano eh. Malakas yung... Pag sobrang malakas yung ligo, natagaling. na pangmahal. Oo, yung balik sa balik ng tao, balik sa balik na. Sa trabaho, maingat ka, hindi kayo yung barabara. Ilan days na para mawala yung kulay ng 4 days yun. 4 days. Isang bukas siya maliligo bukas. Maliligo siya nakabanda yun. Pastong naman. Ilamos ka lang. Naman yung mga... Kaya nga hindi ako basta nabibentosa kasi may mga tao na naliligo. Punas-punas ka lang muna. Nas ko lang. Sa huwag mo nung punas. Bawal din punas yung likod niya nung basa. Ano ba yung Dapat tissue. Tissue? Oo, tissue dapat eh. issue lang? Oo. Pag pinas mo ng basahin, parang pinatay mo. Oo, punas. Dapat kayo kasi siya yung tissue kayo. Yung tissue kay Chan, makapal din eh. Tissue? Oo, yun na sinasabi sa'yo para hindi lang na lamig mo yung basa ng tawis mo. Hindi mo nagbentosa. Hindi maitim. Pag nag-iossi ka, maitim yan. Nag-iossi ba? Hindi. Hindi mo nag-iossi. Goods ko nag-iossi. Hindi nagpapabok eh. Bentosa lang. Ano na? 2 minutes na lang. 35 pa lang. Tanggal tayo dalawa. Ako na lang siya. Hindi yung pwede stock kasi yan. Hindi naman yung mga nag-awin. Hindi naman yan. Pwede mong kahit karating oras. Pwede yan. Kasi tumakas yung baby niya eh. Ate, ang mga artista na kayo nito. Ha? Ayan. Gagawin mo. Gago siya. Bago ka, takot ka. Masasama na. Bongo. Oo. Bongo pa yung likod niya. No? Wala yung mga.
Sino ang bibili ng oil? Ganda ng oil mo, ha? Mabango pa. Bango pa. Fish. Yung bandang, hindi na siya mag-ulam. Ito lang dito. Ano na, wala. Ito yung laman niya sa Gusto saan yung mapula, hindi marami na rin. ito yung sinabi ko sa kapon dito. Kasi hindi, di ba, effective na. Stock na. Oo nga ito. Ayan. Ito yung may ano. Fish ba? Yun na yun. Toy. Salo. Nasaan ang lotion niya? Ito. Pipesyan kita. Sige na unang. Unang yung ulo niya. Pipesyan natin siya. Facial massage para yung pisingi niya. Pwede na siya mag-blower. Pwede. Hindi ko na ikot lang. Gila din. Pwede rin yung babakapulisan. Susunod na lang mo, may sigla ka na yan. May sigla ka na yan. May rego mo pa. Magaling pa nga yan. Mayroon ang suli niya. Pag-iupunin yan. Ang best friend kayo ng best friend. Diba? Oo. Kaya mga best friend talaga talagang pinipili. Namumbuntang. Hindi na makakain. Ano ba? Dahil ganda niya kami. Lagi kwento kami dyan. Kape. Yung huli pa nila, nag-video pa sila eh. Diyos ko. Nag-shot pa kayo nun, ha? Naano yan. Nabindi yata si Mama sa si Daralik and extra. Yung huli, dinala sa ospital na dito pa kami yun. Hindi na rin. Tapos, siyempre, kinabukasan ko tapos sa guban. Yung nag-video kayo, parang yun na yata yun. Nasa ospital ka na yun eh. Kinahapunan. Di na. Kasalanan mo dare kasi kumanta kasi. Ikaw pa Ay, rin hindi! Ano ba nagtamo? Duguin sa ulo. Kata-kata kami, hindi ko yun. Pinano siya, nandito ko yun eh. Nag-bite pa siya. Ikaw, ha? Siya ba ang Dahil dahilan? Nakakati kasi sa boses. Di ba tagal na yun, mga ano yun, di ba? Bakit niya? Di ba tagal na yun, Rachel? Bago siya na, Matagal. Oo, tagal na. Ilang ano na yun Joke eh. lang. Joke lang kita eh. Naman, medyo Yung nandito kami, kasama yung dinala yung biyanan niya. Ayun, tapos, ano pa siya niya, namamanid din dito niya. Nagano pa siya nung ngayon eh, tinest niya. Tsaka naglabas pa siya ng umaga. Naglabas. Tapos dapat balik ulit ang umaga. Wow. Tapos, nagdinala over siya. pati ka kaso ni ate. Over. Over pati ng over. Diba, lagi ka pa yung yung may hinahanap siya na wala ka. Diba? So guys, ito yung end of the program namin. So for 10 days, hanggang sa muli po. And don't forget to like and share, subscribe. My YouTube channel, Moderno Monkey Pinto po. Stroke Therapy. God bless po. Diba?